MDRRMO Officer, Mr. Nelson Gopole, nang papadisa niya hin mahusay nga daraga band singer Maymay Mahundadato. Dire ngayon, Maymay Madato. Maymay Madato. Maymay Madato. Paligo ko dahil pag ado itamang guwapo nga tulitaw nga MDRRMO officer. Sayaw ayun halitin niyo sa marno mga kalagasan o patango akurat sa naray hapon nabinaan mga bisita nag-aandang manila ikagala ay napukusgan may sinsilyo pa may pinutok sa ilan ng hapos hala na sige kita kay nasayaw ang bisita maupay ang pamustura kay damuhay ang hala na sige kita ang miyon materban nasayaw nahiran kulat sa bukod ang sulatan. Labi kon may patro mga dayo lain-lain nga namo ang kadam-an ang hihaplasa nag-aaring magpapasa sigurad yun iniya sa rayaw halabi nga mga okasyon mga kalagasan o patanto kurat sa dutlahan nila hala na sige kita kay nasayaw na bisita maupay ang pamustura kay damuhay ang hala na sige kita ang miyon na manerbana nasayaw na hiran